What's up mga kabro, and for today's video, ang ating pag-uusapan is all about the basic troubleshooting guide pagdating sa problem sa Gcash. Pag-uusapan din natin dito yung ultimate solution just in case man na hindi natin naayos dun sa mga basic troubleshooting guide. So yung solution na to is applicable sa lahat ng problem sa Gcash. Most of the time lang kasi ang na-encounter natin is yung please submit e-ticket yung something went wrong. And kung gusto mo lahat malaman yan, stay tuned and panoorin mo to. The first thing na i-check natin dyan is the internet connection. So kung may load pa tayo, just in case man na naka-cellular date tayo, kung yun yung gamit natin, and kung wifi, sapat ba or sufficient ba yung bilis ng internet na meron tayo. The second one na kailangan natin i-check is all about the Gcash application. Baka kasi outdated na yung inyong Gcash application. For Android, punta lang kayo sa Play Store and then search nyo yung Gcash application, yan, search nyo. And then kung makikita nyo na may nakalagay na update, so it's time to update na para hindi na magkameron ng problem or wala nang delay sa ating transaction. Sa mga iOS naman, iPhone, mga Mac devices natin, ang kailangan lang natin is sa App Store. So ayan, punta tayo sa App Store, search natin yung Gcash, and then makikita din natin doon kung update yung lalabas or open. So just in case may update, so it's time to update para hindi na magkameron ng problem sa Gcash. The third solution is logging out and logging in of our Gcash account. So paano ba natin gagawin yon since hindi natin mabuksan yung ating account sa Gcash? Pag open nyo ng inyong Gcash application, may makikita kayong dalawang arrow na nakaganto sa dulo ng inyong number. So click nyo lang yon. Ito kasi yung switching of account. Pero this time, hindi switching yung gagawin natin. Pag kinilik mo kasi yon, lalabas doon yung magta-type tayo ng number. So i-type lang natin ulit yung number natin and then proceed tayo dun sa logging in. Dito kasi matutulungan natin yung Gcash application natin sa ating device na mag-refresh yung ating mga data. The fourth solution natin is i-clear data natin or i-clear cache natin yung ating Gcash application. For Android phone, punta lang tayo sa app management natin, hanapin natin yung Gcash application, and then makikita na natin dun sa storage yung ating clear data. So clear data lang natin yan para mag-refresh yung system ng Gcash. For iOS naman, sa mga iPhone or mga Mac devices, since wala siyang app management, so ang ginagawa lang dyan para ma-refresh yung system or ma-clear yung data is i-switch account lang natin. Katulad ng solution kanina na kinilik natin yung dalawang arrow sa dulo ng ating mobile number. The fifth basic solution is all about installing and installing of Gcash application. So, uninstall lang natin para mabura lahat ng mga data dun sa ating cellphone or sa mobile phone natin. And then, i-install ulit natin or i-download natin sa Play Store, or kung iOS naman, is i-download natin sa App Store. So kung nagawa na natin yung 5 basic troubleshooting guide and meron pa rin problem, something went wrong, please submit e-ticket pa rin, or nakaka-encounter pa rin tayo ng problem sa Gcash, this time magpapasa na tayo ng ticket. But wait, marami tayong i-attach din sa ating ticket. The first one is the date and time of the experience. Ito yung time at saka yung date kung kailan mo na-experience yung ating problem. Pangalawa is yung screenshot of problem or error. Pwede din namang video kung meron kayong video screen recording na nakuhaan nyo yung problem na encounter nyo sa Gcash. So, isa yun sa mga ipapasa natin. The third one is the Gcash app version. Matatagpuan natin yung Gcash app version kapag inopen natin yung ating Gcash application sa baba nung pinagtatypan natin ng MPIN. The fourth one is yung device na ginamit natin. So, ilalagay din natin kung ano ba yung brand, ano ba yung ating unit model na ginamit natin sa pag-open ng ating Gcash application. Ini-investigate din kasi ito ng Gcash para alam niya kung may nag-access ba sa account natin na iba, kaya nagkakaroon ng problem, and so on and so forth pagdating sa ating Gcash account. The fifth one is the version of the mobile device na ginamit mo, like iOS or Android. Kung ano man yung ginamit mo, kailangan mong i-state doon kung ano yung version na yun. So makikita nyo yun dun sa software ng inyong cellphone sa settings. Pang-anim natin is yung internet provider natin. It's either cellular data or Wi-Fi. So i-state lang natin doon kung ano ba yung ginamit, like PLDT, Converge, or yung data nga na ginamit natin sa ating cellphone or pag-open ng ating Gcash account. Last but not least na requirement na idadagdag natin dito is yung location kung saan natin in-access yung ating Gcash application nung time na nangyari yung problem. Paano ba natin isasubmit yung ating ticket properly? So ito yung process kung paano natin isasubmit. The first thing na gagawin natin is open natin ang ating Gcash application, then click profile and makikita natin ito. Then hanapin natin yung help sa may parting baba. And kung mapapansin nyo, may makikita kayong submit e-ticket. I-click nyo lang yan para mag-proceed tayo dun sa submitting e-ticket.
And then meron diyang mga fifilapan like email address, kailangan active, Gcash registered full name, Gcash registered mobile number, and so on and so forth. And bigyan natin ng focus yung concerned category kasi dito tayo nagkakamali minsan. And kiklik natin sa concerned category is I can't log into my Gcash app. Pero ito depende pa rin sa problem nyo sa Gcash. And then after nyan may makikita tayong box which is explain natin yung ating problem dito. Then right after na ma-explain na natin, mag-a-attach na tayo ng files dun sa box. Click lang natin yung box na yan. Then yung i-discuss ko kanina na kailangan nating ipasa like the date and time of transaction and so on and so forth, yun yung ipapasa natin, i-attach natin dyan. After ma-check na natin lahat ng information na tama and then i-attach na natin yung mga kailangan i-attach dun sa box, i-click na natin yung submit button dun sa may lower part. And then kapag na-submit na natin, may matatanggap tayong message from Gcash which is the ticket number. So it is just in confirmation na na-receive na ng system ng Gcash yung ating request. And then maghintay lang tayo ng 1 day to 3 days para ma-replyan tayo ng system ng Gcash and ma-update tayo dun sa ating problem. That's all for today's video and I hope that this video helps you a lot pagdating sa problem nyo sa Gcash. So sana makatulong tong video na to. Thank you so much for support, stay safe, and God bless.